Isang matandang lalaki naman ang nagpakita sa lokasyon nila Joe Fan ngunit siya ay nagtaka nang biglang bumilis ang pagtakbo ng dalawa. Namangha rin siya dahil ang isa sa mga hinahabol niya ay nasa antas lamang ng Bone Tempering Realm at ang kasama naman nito ay nasa antas ng ika na yugto ng Heavenly Realm, ngunit natalo pa rin nila ang anim na Elder nang walang kahirap-hirap kahit na ang mga antas nito ay lagpas pa sa kanila. Kaya natuwa na lang ang matanda dahil mukhang totoo nga ang haka-haka tungkol sa Joe Fan na ito. Kaya agad rin niyang binilisan ng kanyang paghabol sa kanya dahil mukhang taglay nga ng batang ito ang isang body technique na siyang mas malakas pa sa Imperial Body Tyrant ng Regent State. Sa kabilang banda ay bigla namang naramdaman naman ng ating bida ang pagbilis ng takbo ng taong naghahabol sa kanila. Kaya agad na niyang sinabihan ang kasama niya na mukhang nasa panganib silang dalawa dahil mas binilisan pa ng kalaban ang paghahabol sa kanya. Napansin naman ng matanda na mukhang naramdaman ng ating bida ang kanyang mabilis na paglipad upang mahabaw lang dalawa kaya nasabi na lang niya na talagang isang halimaw ito Nasabi rin niya na ngayon lamang siya nakakita ng isang bata na nasa ganitong antas na kayang maramdaman ang aura niya mula sa malayong distansya Kaya agad na lang na mas binilisan ng matanda ang paglipad papunta sa kanila Mas lalong nangamba naman ang ating bida dahil mukhang hindi na nila matatakasan ang kalaban dahil nahabol na sila nito Bigla namang napalingon si Elder Yan upang malaman niya kung sino kaya ang tao na ito dahil kakaiba ang bilis na taglay ng tao na ito. Napansin naman nilang dalawa na mukhang paparating na nga sa kanila ang kalaban kaya hindi na lang sila tumakbo pa. Tumawa naman ang matanda dahil mukhang sumuko na ang dalawang kumag na ito sa pagtakas mula sa kanya. Samantala, napuno naman ng takot ang mukha ni Elder Yan dahil sa dami ng mga elder na pwedeng humabol sa kanila mula sa Regent State ay talagang ang halimaw pa na ito ang nandito. Nagtaka naman ang ating bida sa naging reaksyon ni Elder Yan kaya tinanong niya ito kung kilala ba niya kung sino ang tao na ito. Agad naman na sinabi ni Elder Yan na kilala niya ang tao na ito, sa katunayan ay halos ng mga kasabayan niya sa kanyang henerasyon ay kilala at kinakatakutan ang tao na ito. Mas lalong nangamba naman ang ating bida kaya muli niyang inutusan ng Elder na sabihin na niya ang pagkatao ng matandang ito. Natatakot na sinabi naman ni Elder Yan na ang taong ito ay ang mad-deeper ng Regent State, si Li Jing Tian. Tumawa naman ang malakas ang Elder at kanyang sinabihan ang dalawa na itigil na nila ang kanilang pagtakbo palayo sa kanya kung ayaw nilang masaktan. Nagulat rin siya nang makita niya si Elder Yan na kasama ang ating bida, nagtaka rin siya dahil iba ang mukha ni Elder Yan nang huli silang nagkita. Napansin rin ni Jing Tian ang ating bida kaya napagtanto niya na mukhang siya nga ang taong naghasik ng matinding gulo para sa pamilya ng Regent State. Ngunit inutusan rin niya ang mga ito na kailangan nilang huminahon dahil may kailangan siya sa kanilang dalawa. Naging seryoso naman ang ating bida nang makita niya ang matinding takot sa mukha ni Elder Yan. Nasabi rin niya na ngayon lamang niya nakita ang ganitong reaksyon mula sa matandang ito. Kaya napagtanto niya na mukhang nakakatakot nga ang Jing Tian na ito kung ang kahit na si Elder Yan ay nagpakita ng ganitong takot sa harapan niya. Kaya nasabi na lang ni Joe Fan na talagang mamamatay silang dalawa dito kapag nanatili sila sa lugar na ito. Kaya nagdesisyon na lang si Joe Fan na kailangan nilang umalis sa lugar na ito. Agad rin niya na hinatak ang katawan ni Elder Yan upang tumakbo. Sinabihan rin niya ang kalaban nila na hindi siya tanga upang manatili lamang dito. Napatawa naman ang Elder nang marinig niya ito at kanyang nasabi na mukhang nais ng dalawa na masaktan talaga dahil ayaw ng mga ito na sumunod sa kanya. Kaya agad na niyang ginamit ang kanyang Imperial Body Tyrant Technique upang habulin ang dalawa. Sa isang iglap ay agad naman na naabutan ng atake ng Elder ang dalawa kahit na malayo na ang mga ito sa kanya. Napansin naman ito agad ni Joe Fan kaya bago pa man tumama sa kanila ang atake na ito, agad niyang ginamit ang kanyang apoy na lakas upang harangin ang malakas na atake na ito. Mas lalong natakot rin ang ating bida dahil kahit nasa mataas na antas na ang kanyang kaluluwa ay malaking pinsala pa rin ang natamo niya dahil sa pagharang niya sa atake na ito. Nasabi rin ng ating bida na kung hindi dahil sa apoy niya ay tiyak na nawala na siya ng malay dahil sa atake na ito. Nagulat naman ang matanda nang makita niya ang kakaibang antas ng kaluluwa ng batang ito. Namangha rin siya dahil nasa antas pa lamang ng bone tempering ito ngunit taglay na niya ang kaluluwa na nasa antas ng radiant stage. Kaya nasabi na lang ng elder na kapag hinayaan pa nila na lumakas ang batang ito ay tiyak na mas magiging malakas pa ito sa batang maliit na halimaw na nakalaban nila tatlundaang taon na ang nakakaraan. Kaya nasabi na lang niya na hindi niya maaaring hayaan na lang na mabuhay pa sa mundong ito ang batang ito dahil magiging malaking balakid ito sa kanila. Agad naman na ginamit ni Joe Fan ang pagkakataon na ito at kanyang inutusan si Elder Yan na kailangan nilang tumakbo nang mabilis. Sa kabilang banda, nagbago naman ang isip ng matanda at kanyang nasabi na bago niya patayin ang batang ito, kailangan muna niya na makuha ang isang bagay mula sa kanya upang mas mapalakas pa niya ang kanyang sarili. Agad rin siya na lumipad papunta sa dalawa at pinayuhan niya ang mga ito na itigil na nila ang pagtakas dahil walang kwenta lang ito. Agad naman na nagulat ang dalawa nang biglang sumulput sa harapan nila ang matanda at nahuli rin ito ang kanilang mga leeg, kaya nasabi na lang ng ating bida na talagang mabilis ang tao na ito. Lumabas rin ang pawis sa mukha ng ating bida dahil talagang minamalas siya sa pagkakataon na ito dahil talagang nakaharap pa niya ang isang malakas na kalaban na nasa antas ng Radiant Stage. Kaya talagang nakakainis na nakadepende na naman sa tadhana ang buhay niya. Nasabi rin ng ating bida na hindi niya maaaring gamitin ang kanyang demonic baby sa tao na ito dahil kaya nito napatayin ang kanyang demonic baby sa isang atake lamang. Agad naman na tinignan ng matanda si Elder Yan at tinanong niya ito kung ano ang kinain niya kaya naging ganito kabata ang kanyang mukha. Ang nakakamangha pa ay mas naging bata pa siya kumpara sa anyo niya nang huli silang nagkita. Napansin rin ng matanda na mas naging mabilis rin ang pagtakbo ni Elder Yan kumpara sa huli niya itong nakita. Lumabas naman ang mga pawis sa mukha ni Elder Yan at kanyang hiniling kay Jing Tian na huwag siya nitong seryosohin dahil hindi naman malaki ang pinagbago niya. Nagsaad rin si Elder Yan na nang maging sikat sa buong imperyo ang pangalan ng Elder ay isa lamang siyang mahinang second grade na alchemist. Kaya mas magiging insulto ito sa Elder kung papatayin niya ang tulad ni Elder Yan na siyang mahina lamang. Tumawa naman ng malakas ang matanda at kanyang sinabi na hindi ito ang naririnig niya tungkol sa kanya. Ayon rin sa narinig niya na isa sa pinakakinatakutan ng lahat ang mayabang na vicious pill king kaya hindi niya maintindihan kung bakit ngayon ay parang natatakot siya sa kanya. Hindi naman nakapagsalita si Elder Yan nang marinig niya ito dahil mas humigpit pa ang pagkakahawak ng Elder sa kanya. Tinanong naman ni Jing Tian si Elder Yan kung nasaan na ang pride niya at ang pagiging matapang niya ngayon. Humingi naman ng paumanhin si Elder Yan at kanyang nasabi na sa harap ni Jing Tian ay isa lamang siyang mahinang martial artist kaya hindi siya mangangahas na magyabang sa harapan niya. Sinabi rin ni Yan Song na si Jing Tian ang venerable ng Regent State kaya upang hindi magkaroon ng away sa gitna ng mga pamilya nila ay kailangan niyang huminahon. Naging seryoso naman ang matanda nang marinig niya ito. Tinanong rin niya kung aling pamilya ang tinutukoy ni Yan Song na makakalaban ng kanilang Regent State, ang Pilking Hall ba o ang Lu Clan. Mas lalong nagulat naman si Elder Yan nang marinig niya ito dahil hindi niya inakala na alam na pala ng Elder ang relasyon niya kay Joe Fan. Mas hinigpitan naman ni Jiang Tian ang pagkakahawak niya kay Elder Yan at sinabihan niya ito na hindi siya tanga. Naiintindihan na niya ang kasalukuyang sitwasyon matapos niyang makita ang naging resulta ng naging laban nila sa ibang mga elders. Alam rin ng matanda na pinagtaksila na ni Yan Song ang Pilking Hall at kasalukuyan niyang pinagsisilbihan si Joe Fan. Mas lalong nainis naman si Yan Song dahil hindi niya inakala na malalagay sila sa sitwasyon na ito. Naisip rin niya na kahit ano pa ang mangyari ay hindi na siya babalik sa sect niya kaya hindi niya pagtataksilan si Joe Fan. Kaya agad na lang niyang sinabi na tama nga ang matanda dahil pinagtaksilan na niya ang Pilking Hall at hindi na siya babalik doon. Sinabi rin niya na sa ngayon ay babalik na siya sa kanyang bagong pamilya. Ang Lu Clan kasama ang kanilang butler na si Joe Fan. Nagsaad din siya na kung nais man siyang patayin ni Jiang Tian dahil dito ay wala na siyang pakialam pa dito dahil ito na ang kanyang bagong tadhana. Naging seryoso naman ang ating bida at kanyang nasabi na mukhang nakuha na nga niya ang loyalty ni Elder Yan. Tumawa naman ng malakas ang matanda sa kanyang narinig dahil talagang tama nga ang mga nalaman niya na talagang kakaiba ang pagiging loyal ng Yan Song na ito. Kaya nagdesisyon siya na papalayain niya si Elder Yan ngunit sa kasamaang palad ay kailangan pa rin niyang tapusin ang batang kasama niya. Nakangiting sinabi naman ng ating bida na inaasahan na niya na gagawin ito ng matanda dahil tauhan siya ng Regent State. Nagsaad din ang ating bida na alam niyang nandito ang matanda upang maghayganti dahil napatay niya ang kanilang ikalawang young master. Ngunit dahil isa lamang siyang fugue venerable ng Regent State ay tiyak na hindi parte ang matanda sa bloodline ng kanilang sect. Naging seryoso naman ang matanda at kanyang sinabi na tama nga ang sinabi ng ating bida ngunit tinanong rin niya ito kung ano naman ngayon. Nagsaad naman ang ating bida na maaari niyang bigyan ng magandang kondisyon ang matanda ngunit kapalit nito ay kailangan niyang ibigay ang kanyang loyalty sa kanya. Kumpiyansa rin na sinabi ng ating bida na kung ano man ang ibinibigay sa kanya ng Regent State ay daw doblehin niya ito. Kaya tinanong niya ito kung okay ba sa kanya ang alok na ito naging seryoso naman ang matanda dahil hindi niya inakala na sasabihin ito sa kanya ni Joe Fan. Kahit na si Elder Yan ay hindi rin makapaniwala na nais maging kakampi ni Joe Fan ang venerable na ito. Agad naman na pumayag dito ang matanda kaya ang tatlo ay bumaba na sa isang ligtas na lugar. Nakangiting sinabi naman ni Elder Yan na sabihin lamang ni Elderly ang kahit anong kondisyon na nais niya dahil tutuloy paren ito ni Joe Fan hangga't sa makakaya niya. Dagdag pa ni Elder Yan na si Joe Fan ay marunong tungyupad sa mga pangako niya. Naging seryoso naman si Elder Lee dahil hindi niya alam kung mapagkakatiwalaan ba niya ang dalawang ito. Naisip rin niya na ayon sa mga narinig niya ay isang mapanlin lang ang batang ito kaya dapat ay huwag niyang pagkatiwalaan ng lubusan ng tao na ito. Ngunit napag-isip-isip rin niya na nang makita niya ang Yan Song na ito ay talagang natakot ito sa kanya. Ngunit ngayon ay malaki ang kumpiyansa na ipinapakita ng Yansong na ito kaya mukhang malakas nga ang backer ng dalawang ito. Kaya nasabi na lang ni Elderly na mukhang totoo nga ang alok sa kanya ng batang ito at ito rin ang klase ng tao na hindi magpapanggap sa harap ng kamatayan. Kaya sinabihan niya ang ating bida na naiinsulto siya sa pag-alok sa kanya ng ating bida dahil parang pinapamukha nito mukha siyang pera. Kaya tinanong niya ang ating bida kung alam ba niya kung gaano kalaki ang ginasto sa kanya ng Regent State upang maging venerable siya ng pamilya na ito. Nasabi rin niya na talagang inalagaan siya ng mga ito upang maging kakampi nila. Bigla namang nawala ang ngiti sa mukha ni Elder Yan dahil mukhang nagalit si Elder Lee sa kanilang dalawa. Nasabi rin niya na talagang mamamatay silang dalawa ni Joe Fan kapag hindi pumayag ang Elder sa kanilang alok. Ngunit kabaliktara naman ang naging reaksyon ni Joe Fan nang marinig niya ang sinabi ng matanda. Napangiti rin siya dahil ngayon ay alam na niya kung anong klaseng tao ang matanda na ito. Nasabi rin niya na kung talagang loyal ang matanda na ito sa Regent State ay hindi ito makikipag-usap sa kanya at agad siyang papatayin ito. Kaya sa tingin ng ating bida ay ginagawa lamang ito ng matanda upang mas mapataas pa niya ang halaga ng maaari niyang kunin sa kanila kapalit ang loyalty niya. Nasabi rin ng ating bida na talagang matandang paraan na ito na kahit siya ay ginagamit rin niya ito noon. Nagsaad naman si Joe Fan talagang bata pa siya sa mga bagay na ito, sinabihan rin niya si Elder Lee na masyado pa siyang bata para malaman kung ano ang mga magandang storya tungkol sa kanya. Kaya hiniling niya sa kanya na nais niyang malaman kung ano ang kasaysayan ni Elderly upang malaman niya kung gaano siya kalakas. Natuwa naman si Elder Lee nang marinig niya ito at kanyang sinabi na sasabihin niya sa kanya ang mga bagay na ito dahil marami talaga siyang karanasan. Nasabi rin niya na dahil matagal na rin siya nang muli siyang magpakita sa kanilang imperyo ay hindi siya magagalit sa ating bida dahil hindi siya kilala nito. Ngunit dahil ayaw rin niyang buhati ng kanyang sariling bangko ay ayaw niyang siya mismo ang magsabi ng kanyang mga narating. Kaya inutusan niya si Elder Yan na siya na ang magkwento kay Joe Fan kung ano ang alam niya sa kanya. Agad naman na sumunod dito si Elder Yan at kanyang sinabi na siya na ang bahala dito. Agad naman na ipinakilala ni Elder Yan si Elder Lee at kanyang sinabi na isa siya sa pinakasikat na martial artist sa kanyang henerasyon. Masasabi rin nila na isa siyang legendary figure na mahirap mahanap sa kanilang imperyo. Ipinaliwanag rin niya na nagsimula si Elder Lee bilang isang lone cultivator at wala itong kaugnayan mula sa pitong pamilya ngunit dahil sa kanyang dedikasyon ay nagpalakas ang elder ng walang tigil at nag sa maraming taon ng walang pahinga kaya narating niya ang ganoong antas. Nasabi rin ni Elder Yan na ayon sa alam niya, kung wala ng martial arts technique na magagamit si Elder Lee ay nagpupunta siya sa ibang clan upang kunin ang kanilang mga teknik ng sapilitan. Nasabi rin ni Elder Yan na mula sa pinakamahinang teknik hanggang sa pinakamalakas na teknik tulad ng profound ranked cultivation methods ay nakita at nalaman na ito ni Elder Lee. Nagbiro naman ang ating bida na kung ganoon pala ay parang isang magnanakaw si Elderly base sa kanyang kwento. Agad naman na natakot si Elder Yan nang marinig niya ito at kanyang sinabi na hindi yon ang ibig niyang sabihin. Napahiya naman dito si Elderly kaya agad niyang sinampal ng malakas si Elder Yan. Inutusan niya ito na tumahimik na lang siya dahil walang kwenta ang mga sinasabi niya. Nagsaad rin si Elderly na ito ang mga nakaraang nagawa niya noong bata pa lang siya. Ngunit ngayon ay nahihiya siya na malaman ito ng iba dahil hindi ipinagmamalaki ito. Nagsaad naman ang ating bida na kailangan niyang hindi sumasang-ayon sa sinabi ng elder. Dahil kung ang isang martial artist ay walang sarili niyang cultivation methods, hindi isang kahihiyan ang maghanap siya sa iba na magagamit niya. Kaya nasabi na lang niya na mas gusto niya ang paraan na ito dahil kahit siya ay ayaw niyang maging mahina na lang hanggang sa mamatay siya, kaya kung kailangan niyang nakawin ang mga martial arts ng iba ay gagawin niya ito. Napatawa naman ng malakas si Elder Lee sa narinig niya kaya nasabi na lang niya na talagang tama nga ang mga haka-haka na narinig niya sa ating bida. Kaya nasabi na lang niya na gusto niya ang paraan ng pag-iisip ng ating bida. Kaya nagsaad na lang ang Elder na noong bata pa siya ay kahit anong martial technique ang kanyang ninakaw upang palakasin niya ang kanyang sarili. Kung ang isang sikat na clan ay nagkaroon ng isang magandang cultivation method ay pupuntahan niya ito agad at kukunin niya ito ng sapilitan. Nasabi rin niya na dahil sa paraan na ito ay nagkaroon rin siya ng maraming kaaway. Ngunit kahit kailanman ay hindi siya natakot sa mga ito dahil alam niyang kaya niyang matalo ang mga ito. Nasabi rin ni Elder Lee na sa kalaunan ay maraming naig siyang patayin, ngunit dahil mas lumakas pa siya kumpara noon ay wala rin nagawa ang mga ito at nakamit nila ang kamatayan sa kanyang mga kamay. Ipinagyabang rin ng Elder na noong kabataan niya ay binibigyan niya ng pagkakataon ang mga kalaban niya na makuha ang buhay niya sa pamamagitan ng isang laban. Kapag natalo man siya ng mga ito sa isang laban ay aaminin niya na mas mahina ang kanyang cultivation at pagkatapos ay siya mismo ang magbibigay ng ulo niya sa kanila. Ngunit hanggang ngayon ay walang sino man ang nakakagawa nito sa kanya. Naging seryoso naman ang ating bida dahil ginawa niya rin ang pagyayabang na ito noon sa 100 Pill Meeting. Kaya nasabi na lang niya na talagang isang star ang matanda na ito sa kanyang henerasyon. Ngunit nasabi rin ng ating bida na wala sa kanilang dalawa ang mabait kaya talagang magkahawig sila sa paraan. Nagsaad din si Elder Yan na ito ang dahilan kung bakit tinawag siya ng mga tao bilang ang Mad Deeper. Dahil sa kanyang tapang at yabang, bukod pa dito ay sobrang malakas lang talaga siya na walang sino man ang kayang matalo siya. Ipinagyabang rin ni Elder Lee na hindi lamang niya ito ginawa noon siya ay mahina pa dahil ipinapatuloy pa rin niya ang gawain na ito hanggang nasa antas na siya ng heavenly realm ngunit ito na rin ang naging limitasyon niya. Nagsaad naman si Joe Fan na naiintindihan niya ito. Dahil karamihan sa mga teknik na pagmamayari ng mga ibang pamilya ay nasa antas lamang ng mga spirit rank na teknik. Kaya kung nais niyang lumakas ay kailangan niya ng isang malakas rin na cultivation method at karamihan sa mga nagtataglay ng ganito kataas na antas ng teknik ay ang pitong pamilya na lamang at ang imperial family. Kaya nagtanong rin ang ating bida kung ito ba ang dahilan kung bakit naging tauhan siya ng Regent State. Naging seryoso naman ang Elder at hindi niya nasagot ang katanungan ng ating bida. Nagsaad naman si Elder Yan na hindi ito ang dahilan kung bakit naging parte ng Regent State si Elder Lee. Ipinaliwanag ni Elder Yan na hindi na ako ng loyalty ang Elder upang makapasok sa pamilya na ito. Sa halip ay nagkaroon sila ng laban upang makapasok siya sa Regent State. Sa mga panahon na yon ay nalaman ni Elder Lee na taglay ng Regent State ang pinakamalakas na body cultivation sa kanilang buong emperyo. Kaya nagpunta siya sa pamilya na ito upang kunin ito. Ang nakakamangha pa ay naging sapat ang lakas ni Elder gamit ang isang spirit rank na cultivation upang matalo ang ilang Elder ng Regent State habang ginagamit ng mga ito ang kanilang Imperial Tyrant Body Art. Kaya dahil dito ay kinilala ng family head ang talento ni Elder Lee kaya inimbita nila ito upang maging guest Elder ng kanilang pamilya. Ngunit dahil mas lumakas pa si Elder sa mga nagdaang taon kaya ngayon ay hawak na niya ang posisyon ng Venerable. Namangha naman ang ating bida dahil mukhang may utak rin si Elder Lee. Dahil sa tingin niya, hindi ginawa ito ni Elder Lee upang nakawin ang teknik ng Regent State, sa halip ay ginamit niya ang pagkakataon na yon upang ipakita sa family head ang kanyang talento upang kunin siya ng mga ito. Kaya talagang namamangha ang ating bida dahil kahit ganito nakalakas si Elder Lee at ginagamit pa rin niya ang kanyang utak. Kaya natuwa na lang ang ating bida dahil ito ang taong kailangan niya sa kanilang klan. Ang taong malakas at gumagamit ng utak sa mga laban. Kaya nagdesisyon na lang ang ating bida na kailangan niyang bigyan ng magandang arte ang matanda na ito upang makuha niya ang nais nito. Kaya nasabi na lang niya na mukhang isang martial fanatic si Elder. Dahil kaya niyang gawin ang lahat upang lumakas lamang. Seryosong sinabi naman ng elder na iisa lamang ang buhay niya kaya nais niyang makamit ang pinakamataas na antas na kaya niyang kunin. Nasabi rin niya na isang malaking kawalan lamang kapag hindi nila nakamtan ang buong lakas ng kanyang katawan. Nakangiting sinabi naman ng ating bida na naiintindihan na niya ang gusto ni Elder Lee. Sinabi rin ng ating bida na nagtataglay siya ng isang high rank cultivation method. Ngunit ang hindi lamang niya maintindihan ay kung bakit nais ng elder na makuha ang cultivation method ng ating bida kahit nataglay na niya ang cultivation method ng Regent State at isa na rin siyang venerable doon. Seryosong sinabi naman ni Elder Lee na hindi siya naparito upang kunin ang kanyang cultivation method. Nandito lamang siya upang kunin ang buhay niya. Hindi naman naniwala ang ating bida dito at kanyang inutusan ng Elder na tigilan na niya ang pagsabi ng walang kwentang rason. Binalaan rin niya ang elder na kung hindi niya sasabihin ng totoong dahilan kung bakit nais niyang makuha ang kanyang cultivation ay hindi niya ito sasabihin sa kanya kahit napatayin man siya nito. Naging seryoso naman ang elder dahil talagang matalino ang tao na ito at wala rin itong takot kahit na isang malakas na katulad niya ang kaharap nito. Kaya ngayon ay naiintindihan na niya kung bakit nais ni Butlerling na makialam siya sa laban na ito. Kaya hindi na nagsinungaling pa si Elder Lee at kanyang sinabi na nandito siya upang kunin ang kanyang cultivation method.